Hello guys, good morning. Today is November 11, 2019 and welcome to my channel, it's Allien Macarayo. And today's video ay samahan nyo ako mag-edit ng aking thumbnail sa aking YouTube video dahil yellow siya guys. So, pero don't worry, mamaya ay mag-green din yan. Edit ko lang yung yung thumbnail niya, baka yun ang rason kasi yung Parasite Island kasi na thumbnail is parang siya, yung bawal siguro yung yung mga marami kasing bawal sa YouTube guys, kaya minsan yung mga violent like bubugan, kasi yung sounds like ng Parasite Island parang parang hindi kaaya-aya, pero i-delete i-edit natin siya yung YouTube thumbnail at para tutorial na din. So samahan niyo ako kung paano ako mag-edit ng YouTube video thumbnail ko. So abangan guys. So, i-open muna natin yung aking mukha. Lagyan muna natin ang aking mukha. So, camera, open mo yung camera para malagyan mo ng mukha mo. And then, punta tayo sa Pixellab dahil meron na akong kinuhang picture from Queenie, yung si Desiree Del Valle, yung aking i-change na thumbnail dahil and then lagyan ko na lang siya ng hindi na yung logo nila dahil yung logo siguro yung rason kung bakit naging yellow yung aking monetization. So punta tayo dito sa Pixellab. Are you sure you want to exit Pixellab? Okay. So exit muna natin dahil meron akong edit doon. So balikan natin Pixellab. And then tanggalin natin itong new texts. So before you edit the YouTube thumbnail, iset nyo muna yung image size niya. So ang image size, ipindutin natin itong arrow down and then pipili ka dito costume, square, profile picture, YouTube channel banner, YouTube thumbnail, Facebook cover art, Google Plus cover photo. So yung pipiliin natin is YouTube thumbnail. So i-click mo lang to. So yan ang kaniyang width, 1,280, and then yung height niya is 720. So yan yung pang yung size ng ating video sa video. Okay. And then meron naman akong sinave na picture doon. So click natin tong tatlong dot dito sa ibabaw. And then use image from gallery. Ayan. Tapos itong si to. Kaya lang hindi siya kasya yung mukha niya, hindi naman siya liliit. So balik tayo. So dito tayo kukuha sa may plus sign. And then i-click natin tong from gallery. Dahil pwede siyang ma-adjust dito. So okay, check. And then palakihin natin siya dito na size, and then dito naman is paliitin natin. Pagkasyahin natin dito yung size na 720 and 1280 na size for the cover thumbnail. And then yan siya, lagyan ko na lang siya instead na logo ng ng Parasite Island. Ang ilagay ko na lang is ako na lang ang maglagay ng, dahil nakakuha naman ako ng 3,000 plus na what's this views. So pwede ko na siyang i-edit. So balik tayo. Wait. So text, punta tayo sa texts. Ayan, click 2 times para lalabas yung keyboard.
Ayan. And then, lagay muna natin dyan. Parasite Island, maglagay tayo ng Parasite Island. Ayan. Okay. Click OK. And then, dito natin ilagay. And then, hanapin natin ang T size. Ayan. Yung size niya para lalaki itong ating letters. Yung ating Parasite Island na word. Check. Click check. Tapos, palitan natin ng kulay, guys. Color. Click color. Ayan. So, yung gusto kong kulay is nasa sayo lang kung anong gusto mong kulay. Ayan, para ma-clear siya pagbasa. So, try natin. Anong kulay ng green. So, green na lang. Ayan. And then, para medyo bold siya. Medyo makapal yung letters niya. So, piliin natin itong. So, yung clinic ko pala guys is AB font. AB font. Click AB font. So, yung piliin ko is itong arm wrestler. Yan. Clinic ko na siya. So, ayan na sa ibabaw yung Parasite Island. Yan na yung letters niya. Makapal na yung letters niya. And then, click OK. Ba't yan ang na-click ko? Click OK. Okay. So, yan na siya. And then, lagyan natin ng date. So, click ka naman ng plus sign dito sa ibabaw. Ayan, at lagyan mo siya ng anong pizza kahapon, November 10, 11 ta ngayon? 11 ngayon? Yes, November 10 yung ilagay natin. Dahil November 10 to napalabas, Sunday, di ba? So, lagyan natin ng November 10, 2019. Para pag-search nila, ito ang lalabas, di ba? 2019. So, click OK here. And then, dito natin ilagay sa ibabaw sa itaas ng Parasite Island na title. Or pwede din dito sa, sa ibabaw. So, yan. O, dyan na lang sa ibabaw ng Parasite Island sa forehead ni Desiree. So, yung niya, lagyan natin ng T-size or para malaki siya. Yung taas, ayan, para malaki. Wag natin palakihin masyado dahil mas malaki pa siya sa title. And then, check. Tapos, EB font. Yun pa din ang ilagay ko, yung EB font. Arm wrestler pa rin ang pipiliin ko. So, click arm wrestler and then okay. Ba't ito ang lalabas? Okay. Ayan. So, okay na siya. And then, isave natin itong 1, 2, 3, 4, 5. Itong parang box dito na merong circle sa gitna. Yan ang pindutin natin katabi ng plus sign. So, click natin to siya. And then, save as project, save as image. So, itong save as image yung pipiliin ko. Okay, click. Okay, and then save to gallery. Ouch! Save to gallery. Lalabas yung ads. Image save. Baka maano na tayo dyan. Ayan. So, okay na to. Hindi ba tayo ma-copyright doon sa ads? So, ayan. Tapos, dito na naman tayo sa pag-edit ng YouTube thumbnail ko. So, sa Chrome. Punta tayo sa Chrome. Automatic lalabas na yung aking YouTube studio. So, dito tayo sa My Video Manager. Wait lang for a while. Video Manager. Yan yellow siya guys. Kaya kailangan nating edit. So, na-review ko na to na review requested na siya. So, mamaya, magiging green din yan siya. So, meron akong 3,975 views. So, dito ako mag-edit, guys, sa edit. Click edit. Edit, tapos, wait lang for a while. Yan, dito tayo mag-click sa Parasite Island na thumbnail ko. So, click yan.
And then change image. So merong lalabas documents. Dito ka sa documents, okay? Tapos, click mo yung in-edit mo kanina sa Pixellab. So ito yun siya. Ayan. So ayun, pag lalabas na siya, punta ka sa save. Ayan. Punta ka sa save changes. And then pag antayin mo lang na mag all change save. So ayun, okay na siya. So tingnan natin sa aking video ha. So kung okay na ba. Tingnan natin dito sa ating YouTube. Wait lang ha. Ay. Na-save. Hindi pa siya makikita dito guys. So, tingnan natin dito sa ano ko, sa video manager. Ayan na siya. Ayan na, nakikita nyo ba? O, ayan na siya. Yun lang guys. Sana ay mayroon kayong matutunan sa ating video for today. Sa aking tutorial for today. That's all. Thank you.